Hello po sa lahat! Ngayong araw ay isi-share ko po kung paano po tayo makapag-request ng GCash na card. So una, kailangan lang natin mag-login sa ating mga GCash application sa ating cellphone. Tapos, nakalagin ako. So i-click lang natin tong profile. Tapos, click natin tong G-score. Scroll down ng konti, may makita tayo ditong cards. So, click the cards. Scroll down ng konti at then makita na natin tong order a card. So, i-click lang natin tong order a card. So, isa lang yung available dito. Coming soon pa yung isa, buy in store. Kailangan lang natin i-click tong send me a card. So, ganito yung itsura ng GCash na card. Makikita mo yung naka-registered na name. So, may bayad siya, 250 pesos. Hindi kagaya sa GoTime na free lang. Tapos, kapag maiwala mo yung card mo, that's the time na magbayad ka na ng pera para sa panibagong card mo. So, ayan. So, hanggang dito na lang tayo. Hindi ko na siya i-click kasi nga baka ma-process tayo dito. So, yun lang yung steps. Nakita nyo naman siguro sa simula kung paano. And thank you for watching.